delay kami, no? Nasa Korean na tayo. Maganda pala guys kapag magbiyahe guys na ano talaga wala masyadong ano ba bit-bit. Ito lang yung bit-bit ko guys. Wala namatay ang ero. Alam mo kawawa oy. Meron kaming na ano guys ang nasagasaan yung aso. Ay nako talaga ang Pilipinas. Hala kahit biyahe guys trabaho pa rin tayo no voice over talaga. Ito yung siyang nakilala ko sa airplane guys na nagkausap ko na viewer din natin nanonood daw siya. Kilala niya ako at yun sinabayan ko na siya. Akala ko talaga maiwan kami sa aeroplano no kasi late yung delay yung pag-alis doon sa airport sa New York. Sobrang delay guys. Iwan ko na lang talaga ang New York. Buti na lang pagdating ko dito okay pa. Hindi pa masyadong late. 1.5 hour ata na lang para lalarga na yung ano aeroplano. So andito na tayo sa Cebu. Nakakamiss guys. Every time na ganito yung makikita ko pag pauwi na ako. Ay sobrang sarap sa feeling. Pero pag landing guys, hindi kinaya sa power guys, grabe. Pero ang ganda ng Cebu guys. At sobrang ano yung ride ng from New York to Pilipinas, ang Korean Air talaga wala masyadong turbulence, sobrang smooth lang yung takbo. At kapag meron ka pang i-travel, dito na pala o ipakita. At yun, dito na tayo. Pupunta tayo sa hotel. Pasensya na kayo sa ating voice over kasi wala talagang ano guys, madali ako dito kasi kailangan magpunta tayong probinsya no. Ito pala yung naano ko na hotel. Maliit na bed. Hi guys. Oh, grabe. Bahuan ako eh. Hi. Guys, pinabalik ko dito yung lalaki, dinala dito na yung luggage. Pinabalik ko. Ang bilis talaga pala mahugaw, madumihan ang ano. Ganyang kulay, guys. Hello po. Yun. Ay, mag-CR muna ako, guys. Maligo na lang ako, eh. Mamaya na. Kapag pagod pa ako, guys. Yung mga katawan ko sobrang ano. Mamaya na. Trabaho si Mister. So, kaya yun. Tawag-tawag siya, guys. Palagi na lang tumatawag. At kahit, ano, iwan ko na lang itong asawa ko. Palaging tumatawag. Hindi mapalagay. At sabi niya sa akin, habang wala pa daw ako sa family ko, tawag daw siya ng tawag. Kasi pag nasa family na daw ako, hindi na daw siya masyadong... Good morning! Nakaligo na si Debbie. Nakaligo na ako, guys. And then, sakit akong kuto-kuto, guys. Sumakit yung dito ko, oh. Kasi, ano, naligo ako. And then, ang ginawa ng ang air conditioning nila. And, yun, ang problema ngayon, hindi ko pa alam kung paano ito hinaan. Kaloka, hininaan ko, bumaba tuloy. Nag-order ako ng breakfast, guys. Kaloka talaga. So, lalabas ako mamaya. Hello, good morning. Sige. Coffee. Hala. Walang ano. Coffee talaga. No sugar. Iba ang naisip ko dito sa ano na to, sausage ba? Ang utak talaga. Indamirian ba namin sa ata yung sawa. Usually, ang pagkain sa airport o pagkain sa ano, Korean Air masarap. So, pag ang travel ko ngayon guys, hindi talaga masarap yung ano. Yung pagkain nila. Pati yung viewers na nakatabi ko, yun sabi niya hindi talaga daw masarap. Totoo naman talaga. Yan, tignan nyo yung biko nila, parang hindi lato. So, nagpunta ako sa mall. Gusto kong magpa-exchange ng pera na padala ni Mister. Kahit may gusto. Tinanggap mo yung iba, guys. Pero, mura pala ngayon, no? 55 something na lang yung dolyaris. So, ngayon, nagkapiras in the Merian. So, nagpunta na naman ako sa grocery para magbili ng tubig at saka bread. Kasi parang gusto kong merong makain. So, dito, guys, na-shock ako sa presyohan. Sabi ko, hala, $29. Ito lang chips. Naalala ko, guys, piso pala dito, no? So, yun. May magsasabi na namang OA, o diba? Pag nagulat kasi ako, guys, hindi naalala ko ng Pinas pala ako. Palit yung pakbit kay murag gusto yung kay kung maka-pakbit, guys.
mamayang umaga, maaga kasi ako guys, aalis, no. So, gusto ko meron ako makain para hindi ako magluya-luya, no. No. Ang basta mo na. Palit puguglugod. Walay lugod sa bukid. Yan na. And then, tubig. Of course, nabili kong tubig. So, inom ta kay mo. Di ko inom-inom og tubig, guys. No, di ko ka inom-inom og tubig. Na tubig sila diri pero pangit maglasa. Sabi ko, guys, gusto kong pakbit. Gamaya po sa ilang pakbit. Gusto lang yung kumuka og pakbit, guys. No, pakbit-bit dito. Lami po ba dyan, lutong nanay dito, guys. Grabe guys. Ano ng oras guys? 3 o'clock. Mugit panugnaw dito guys. Ouch. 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 Ito na Shopee. Nag-order sa Shopee guys kasi hindi sana ako kakain guys pero hindi kinaya ng ano ko. Hindi kinaya ng katawan ko. Yung ano. Asan yung sabaw? Nag-order ako ng sabaw. Karoroy itong Food Panda ba? Ang Xiaoping nag-order ng sabaw. Asa man ang sabaw? Karoroy. Para mainitan akong tiyan. Binuang man sila, oy. Okay. Guys, kain tayo guys. Walang sabaw. Ang hirap guys. Yung hinahanap ko is yung asawa ko. Kung nasa abroad ako, kung nandun ako sa bahay sa New York, pag magkaramdam ako, si mama yung hanapin ko. Nag-order ako sabaw, hindi nila inano. Patay. Grabe. Grabe. Sir, paano ko ng kilo sa... O, di ara, 140 lang niya, 140. 140 ra, 140 ra, ma'am. Isugin na, ma'am. Release on 60 ra, mag-release. Nada. Nada, 60 ra nila. Ay, tulingan niya. Tulingan niya. 160 ra ni din. Ha? 120 ra, ma'am. Nada, kay kupahay, kupahon, ma'am. Tesa. 120 kilo. Anong mas natin away? Sure ka?
120 ra. Abo. Yung duha. Day, ang sa banday. Maganda. Ano ra? 360. Duha ang na. Ayaw lang. Siya daw magkiwa niya yan ng laton. Dili lagi. Nga, kaya nga po man ito mga sundang ni Papa. Iwa ko na lang tayo, mga nabul guro itong kuwan. Wala, namalit na po sila guys. Kani dili lang apil na isa lang. Pangpaksi, ulam na. Dora ba yan kabumbay? O tulo? Ay, limon din. Ilusito. Wala sili buya dito. Nani, babuhig wala sili. Dara. Dara.